Moisturizer gel, hydrating, oil control, skin barrier repair. Perfect for all skin types. Refreshing and cooling effect, aloe vera gel. 1 tablespoon po ang aking nilagay. Perfect ito para sa balat natin. Kahit anong skin type natin, nire-refresh nito at nilalock of moisture, stay hydration, hindi basta nagda-dry. At mini-maintain ang skin elasticity. Para sa magaspang, maligasgas na balat, maganda ito gamitin at mini-maintain niya ang lack of moisture, hindi basta dryness. Glycerin oil. 1 teaspoon lamang po ang aking inilagay. Perfect kombinasyon ng glycerin at aloe vera para sa ating mga kutis. Mas pinoprotektahan nito ang balat natin, maiwasan ang palatandaan ng pagtanda kasama ng fine lines at wrinkle, kulubot sa balat. At habang hinahalo ko nga ito, talagang mapapansin mo yung transparent niya. Napaka-clear at napakaganda ilagay sa ating kutis. Ganitong ganito ang texture niya, talagang mag-i-improve ang skin tone natin, lalo dito, mini-maintain nito ang hydration. Tumutulong itong magbigay lightening lalo sa balat gaya ng dark spot, pigmentation at nagbibigay more even glowing complexion. Moisturizer gel, hydrating, oil control, skin barrier, repair gel. Sa paggamit nga nito everyday lang, bago matulog sa gabi, i-massage at ilagay i-apply. Kinabukasan, pansin mo yung effect at resulta. Everyday routine mo na rin to bago matulog sa gabi. Thanks for watching, guys!